aming katawan na nagmula sa Luzon at pinagkakakitaan ng karamihan. Ikalawang alay, nagmula sa Bisaya. Bigas, pangunahing pagkain ng mga Pilipino, mayaman sa carbohydrates. Pangunahing pagkain na karaniwang matatagpuan sa hapagkainan. Ikatlong alay na nagmula sa Mindanao, Inya. Prutas na nagmula sa Mindanao, mayaman sa vitamines na nagbibigay kalakasan sa ating katawan.
pinaka-alman eh. Hindi yan, oh.